Hello gorgeous people! So today I will show you how I make adobong leeg ng manok. O diba? It doesn't look so appetizing but trust me, mapaparami ka ng kain dito. So the ingredients are chopped onion, garlic. Yung garlic whole lang, tas i-press nyo lang siya ng knife. Parang krinak nyo lang, ganun. Bay leaf, Chibog's chili garlic sauce, whole peppercorns, soy sauce, vinegar, oyster sauce, and ginger powder. And of course, ang leeg ng manok. So, syempre, kailangan linisin natin mabuti yung leeg ng manok. Actually, kahit na anong meat na iluluto natin, kailangan malinis. And then, drain them. Now, heat the pan and put some extra virgin olive oil. Pag adobo, inuuna kong nilalagay yung whole peppercorns. Parang pinapalabas ko yung flavor niya. Ganon. So, kung makikita niyo rin sa previous video ko kung paano ako gumawa ng adobong tuyo, I will link it down below. Peppercorn talaga yung lagi kong inuna. Actually, sa kahit na anong adobo, peppercorn yung una kong nilalagay. Ayan, kapag parang magpa-pop na siya, that's the sign na okay na, medyo lumabas na yung flavor niya. Then, ilalagay ko na yung onion. So, hahayaan lang natin na ma-reach ng onion yung parang medyo translucent na siya. Then, that's the time na ilalagay na natin yung garlic. In this recipe, yung garlic, hindi ko siya hinihiwa. Kinakrak ko lang siya kasi gusto kong kinakain siya along with the neck. Hindi ko alam kung kayo rin mahilig sa garlic, but I love garlic. And para rin sa information ng iba, ngayon lang ako natuto kumain ng leeg ng manok. Actually, ayoko siya dati. Hindi ko alam kung bakit. Kasi parang ang weird. Wala namang nakakain. Pero, when I made this recipe, actually, ang purpose ko nun is yung sauce lang niya. Pero, nag-enjoy na rin akong kainin siya. And para sa mga mahilig uminom dyan, ganyan, masarap siyang pangpulutan. FYI, hindi po ako manginginom, pero I feel na bagay siya sa beer or mga MP, yung mga ganun. Pero sa mga sosyal, try niya rin sa champagne. Baka pwede rin. Charot! O kaya, itry niya sa Johnny Walker or Chivas Regal. O diba? Ang lakas makatito-tito ng drinks. Anyway, so ayan na nga. Ginigisa lang natin. Medyo kinakrush ko lang ng konti yung garlic para mas lalong lumabas yung flavor niya. Aantayin lang natin na yung garlic medyo mag-brown na yung mga onting parts niya para mas masarap. After nyan, ilalagay na natin yung star of this recipe, ang leeg ng manok. Pagkalagay natin, haluin lang natin siyang mabuti para ma-distribute yung onion and garlic and the whole peppercorns. I'm sure lahat tayo may kanya-kanyang recipe for adobo, but I really do hope you can try this recipe because I can assure you guys, masarap talaga siya. Ito yung recipe na walang arte, yung simple pero rock, ganyan. And then, right after nyan, ilagay na natin yung freshly ground black pepper. Then, haluin lang natin uli siya. The reason kung bakit naglalagay ako ng pepper at this early stage ng paggisa is that nililayer ko kasi yung flavor. Ayaw natin ng biglaan na lang yung lagay ng pepper. Maganda yung nalilayer siya. So, bawat component ng niluluto mo may flavor.
And then, haluin lang natin siya uli ng haluin para ma-distribute ng maayos yung black pepper. Kung mapapansin nyo, hindi na ako naglalagay ng asin cause may soy sauce naman mamaya eh. So, wag na mag-asin. Now, after natin ma-distribute yung pepper, ilalagay naman natin yung ginger powder. I didn't use the natural or yung ginger talaga kasi feeling ko masyado ng strong yung flavor niya. Ang gusto ko lang naman is konting kick ng ginger. Since manok, parang feeling ko malansa, ganyan. So, konting ginger powder ng added flavor, kumbaga. And then, ilagay na rin natin yung dried bay leaf. As you can see, medyo nagkakaroon na ng sabaw yan. I did not add any water. Yan yung kusang lumalabas from the chicken kapag nagluluto tayo, kapag nagsasangkot siya. That is why it's important na sa umpisa pa lang ng process ng luto, nagle-layer na tayo ng flavor. Actually, I created this recipe because of this Chibog's chili garlic sauce. Sobrang sarap niya. My friend from Stella, Monica, sent me this all the way from the Philippines. And business nila yan. And sinenda niya ako kasi gusto kong matikman talaga. So, tinry ko siya sa recipe ko for a pasta. Imagine chili garlic sa pasta, o diba? I will link the recipe down below. And sobrang nasarapan ako. So, nag-isip ako kung saan ko pa siya pwedeng ilagay. And this one. Ito yung naisip ko. Adobong leeg ng manok. Why not? I added 2 teaspoons of chili garlic sauce. Actually, minix ko kasi siya. 1 teaspoon nung spicy and 1 teaspoon nung original. And then, we will add the soy sauce. Ang estimate ko, siguro mga half cup of soy sauce yan. Hindi kasi talaga ako gumagamit ng measurement pag nagluluto. It's more on parang instinct, ganyan. Charot! Then, let it simmer for a few minutes. Tanong ko lang, anong favorite adobo nyo? And tanong ko na din, ano ang ratio nyo ng soy sauce and vinegar pag nag-aadobo kayo? Share nyo naman dyan, baka pwede ko rin itry. Now, we will add a little bit of oyster sauce. Masarap kasi kapag may onting oyster sauce para may konting flavor ng barbecue, ganun. Parang, kasi diba yung oyster sauce, mixed siya ng flavor ng soy sauce and some sort of barbecue sauce, ganyan. So, para lang may konting flavor, ganyan. Mix lang natin siya and then magdagdag lang tayo ng konting boiled water para kapag sinisimmer natin siya ng mas matagal mamaya, hindi agad maubos yung sauce. So, pagkalagay ng water, i-cover lang natin yung niluluto natin and wait for about 30 minutes, mga ganyan. Check nyo from time to time kasi baka naman natuyo na yung niluluto natin, diba? Sunog na pala. So, check nyo lang, then haluin, and then cover again. Ngayon, kapag medyo nagsama-sama na lahat yung flavor, it is time for us to add the vinegar. Ang ratio ko kapag gumagawa ng adobo, usually is mas lamang yung soy sauce sa vinegar. So, kung kanina ang estimate ko is half cup of soy sauce, yung vinegar, siguro mga 3/4 lang. And then, once na nalagay na natin yung vinegar, wag na natin siyang tatakpan kasi kailangan natin maluto yung vinegar ng maayos. And also, wag na din hahaluin once na may vinegar na. Hayaan lang natin siyang kumulo mga 5 to 7 minutes and then pwede na nating haluin.
Ang common question, paano ba nalalaman na luto na yung vinegar? Well, kapag ka nagluluto ka, hindi na ganun kaamoy yung vinegar, it is an indication na luto na yung vinegar mo. Kaya minsan, 'di ba, merong adobo na parang ang asim, parang hindi ganun kasarap kasi nga yung vinegar hindi naluto ng maayos. At this stage, kailangan medyo sure ka na meron ka ng ready na kanin kasi alam mo na, rice is life. And also, para mas enjoy natin yung adobo, lagyan natin ng konting boiled egg. So, makikita nyo, naglalaga na ako ng egg. Aantayin na lang natin na mag-thicken yung sauce or matuyo. Yan, ganyan. Yun na lang yung inaantay natin. But luto na yan actually. Ayan, ang bango na talaga. And talaga namang feeling ko mapapalaban talaga tayo ng kainan yan. Diba? Minsan lang naman eh. So, it's okay. At saka, halos wala rin naman talagang makakain dyan sa leeg ng manok eh. It's more of papak, ganyan. So, pero yung sauce, the best. Ang sarap talaga. Ayan, sakto na. Nawala na yung sauce niya. Tuyo na siya. And, wag naman tuyong-tuyo. Mag-iwan kayong ng konting sauce. Kasi yan talagang masarap. So there you go. You now have adobong leeg ng manok. I hope you'll try this recipe. And if you do love it, please comment, share, and don't forget to subscribe on my channel. Always remember guys, just cook it. Until my next video, ta-ta!